Hello guys! Kamusta po kayo? Pinano po ito and Happy New Year po sa ating lahat. I hope na enjoy nyo yung kararating ko lang sa bahay after ng maligo. Ayan, so I will preparing pagkain and then yung I plan tablescape na gagawin ko and I will sharing with you guys and I hope you like it and enjoy watching. So, ayan. Ito guys, nabili ko lang to ng mura. So, gagamitin natin siya. Ayan guys, so, ang gagamitin kong plato, ito po. Ayan. Fork and knife. Ayan guys, so ito yung gagawin kong wine glass and then yung water glass ko. Ayan na guys, so far ayan na siya. So lalagyan po natin siya ng sa gitna. Gagamit din ako nito. Ito yung last time. So, ayan na guys. So, nalagyan na natin ng ano dyan. So, guys. So, lalagyan pa natin siya ng some accessories. Ayan guys, since this is a new year guys, so ayan, lalagyan pa natin siya ng mga glitters, mga ganyan, gold and silver. Since it's the new year guys, so my color, yung aking accent color is blue. And I'm gonna use the silver one. Ayan. So, yan pong gagawin natin. Din gagamit pa ako ng silver na lagyanan ng ano. Ayan. So, ito po, itutupi ko lang siya. Ipupuld ko ng two side. So, ayan. Yung oras tumatakbo. Hindi pa ako nakapagluto. Ay, nako. The last touch guys, lalagyan ko siya ng chocolate na lalagay ko lang dyan. So, ayan. And then, gumamit ako ng another wine glass, tsaka yung ano. Ito guys, murang-mura. Diba ito yung nabibili lang, murang-mura lang yan. Ayan, okay na yan siya kasi ang i-ano natin is yung
Marami siyang glitters pag New Year. Tablescape, kailangan maraming glitters. Silver, tsaka gold. Ayan. So, okay na. Let's see. So, lalagyan ko na siya.